yellow, molar, lorix. What's up mga kasangkay? Kamusta ang lahat? It's me again, your parang Jomar, aka Umak, ang probinsyanong Waraynon, and welcome back to my channel! So for this video, gagawa tayo ng segment. Ang segment na to ay tatawagin nating Kalamansi Mo, Kain Ko. Kain ko. By the way mga kasangkay, i-introduce ko sa inyo kung sino yung mga guest ko dito sa vlog na to. First, meet nyo si Tita Dom. Ayan. At si Tita Ruby, ang mga tita ng bawang. Ayan. So yun mga kasangkay, sisimulan natin yung laro in 1, 2, 3. So yun mga kasangkay, tatlo kami. Ako magiging moderator since channel ko naman to. Dito sila bubunot ng isa site nilang tongue twister. At yun nga, pag nabulol sila mga kasangkay, tingnan nyo yung kalamansi. Walang balat yan. Walang balat-balat. So kailangan kakainin nila doon ng buo. Ayan. So ngayon, sisimulan natin. Round 1. Okay? Bunot na, Tadom. Bunot na. There. At ngayon, tingnan nyo na kung ano ang mga nabunot nyo. Ano nabunot nyo, Tadom? Itong Pitongpot, puting pating. pitong pati. Okay. Pare-pares kami. Ikaw naman ay pitongpot, puting tupa. Okay. So, Pitongpot, puting puyer. pitongpot, puting tupa, pitongpot, puting pitongpot, puting pating. Yun ang isa-site mo ng 5 beses. Ngayon, pag nabulol ka at hindi mo nakain niya, ay pag hindi mo na ulit ka ng 5 beses, kakainin mo tong kalamansi ni Tita Ruby. Tapos ikaw din naman pag nabulol ka, kakainin mo yung kalamansi ni Tita Dom. Ngayon, kung sino ang mananalo, kung sino ang maubos ang kalamansi, unang maubos yung kalamansi, Panalo. ay mananalo ng 50 pesos load instant. Para malaman natin kung sino ang mauunang magsa-site, magbabato-bato pick sila. Sige, go. Bato-bato pick. Ikaw. Okay. So, panalo si Tita Dom, ang mauuna ay si Tita Ruby kasi siya ang talo. Aba, yun. Kung sino ang talo, siya ang mauunang magsa-site. So, go. Tita Ruby. Pitongpot, puting tupa, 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 pitongpot, puting tupa. Ang galing. Walang sablay. Mga kasakay, parang ako ata kakain ngayon ng kalamansi. Go. So, Tadom, go! 5 times. Pitongpot, puting pating, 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 pitongpot, puting Oh, galing! A few moments later. Yun mga kasangkay, sadly walang natalo sa kanilang gagaling. Ang gagaling sa tongue twister. So, ang mechanics nga, pag walang nabulol, ako ang kakain. So, kakain ako ng isang kalamansi mga kasangkay. Ayan. Woo! Ah. Ang pait. Ang pait saka ang asin. Meanwhile. Bunot na uli mga titas. Okay? So ang nauna kanina ay si Tita Ruby. So siya pa rin ang mauuna ngayon. Urok na yun eh. Okay. So anong nabunot mo, Tita Ruby? Mekaniko ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ni Monica. Mahirap to. Okay. Yun ang sayo. Sayo, Tita Dom, anong sayo? Ang ni Lore. Mukhang makakaganti ako ngayon mga kasangkay. Ayun mga kasangkay, round 2 na tayo ngayon. O sige, drop. Mekaniko ni Monico ang Ano yun? Ulit. Mekaniko ni Monico ang makina ni Monica. Mekaniko ang Monica. Ang Monica.
Nakabawi ako. So, ibig sabihin, kakain ngayon si Tita Ruby ng kalamansi. Pero bago natin siya pakainin ng kalamansi, tingnan natin kung masasayt ni Tita Ruby, ni Tita Dom yung sa kanya. Okay, let's watch. Go. Go, Tita Dom. Ang relo ni Leroy Rolex, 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 ang relo ni Leroy Rolex. So, ibig sabihin, ang kakain lang ng kalamansi, si Tita Ruby. Minikaniko. Kaso, okay na yun, pang, kasi medyo mabagal nga ng pagkakasayt niya, pero okay na rin, at least na perfect naman. Ayan. So, ngayon, titingnan natin yung reaction kung paano kakain si Tita Ruby ng kalamansing may balat. Okay, game! Oh my goodness! Patingin nga ng ng Ginagawa? Oh, nilunok mo? Ay, na nilunok mo. Oh, labas nila. So, round 3 na sila ngayon, mga kasangkay. Kailangan ngayon mabilis wala na mabagal. So, titingnan natin. Bunot, mga titas. So, ayun, Tita Ruby, anong nabunot mo for round 3? Royal, Rolex, Roller. Okay. So, isa-set mo ng 5 times. Kailangan mabilis, ha? Okay. Okay. Ikaw naman, Tita Dom, anong nakuha mo? Nakakapagpagabang. Ayun, nakakapagpabagabag. Ayan. So, ang mauunang magsasite si Tita Ruby. Tita Ruby, go! Royal, Roller, Rolex, Royal, Rolex, Ops, may mistake. Okay. Last try. Okay. Royal, Roller, Rolex, Royal, Roller, Rolex, Royal, Roller, Rolex. Stop! Mali na. Lorex ang nasabi mo. Go. Nakakapagpagabang. Bilis. Nakakapagpagabang. Oh, mali. Isang try na lang. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Oh, mali. Wala. So, ayun mga kasangkay, namali din si Tita Dom. So, ngayon kakain din siya ng kalamansi. Ayun, makikita na rin natin kung paano siya kakain ng kalamansi. Okay, tingnan natin yung mga reaction nila. Dahil first time na magkamali ni Tita Dom, siya ang uunahin natin kung ano ang facial expression niya habang kumakain ng kalamansi na may balat. A few moments later. Ano lasa? Masarap? Masarap? Ay, pagtako. Ginagawa mo. Masarap? Dahil mapait? Hindi ka magkaka-cancer niyan. Bilisan mo, kuya. Oh my God. Labas dila. Paano dila? Ginagawa mo. Tita Ruby, subo na for second time around. Ha? Paano yung masarap? Harap? Mm. Durog ka lang buto. Lunok. 1 hour later. Hello, what's up mga kasangkay? So, andito na nga tayo sa last round, ang difficult round. Ngayon, kung sino ang mananalo, malalaman natin ngayon sa stage na to. Kasi, meron na lang silang isa at saka dalawang kalamansi. Mga kasangkay, pag pareho silang na bulol doon sa tongue twister na gagawin nila o isa-site nila, kasi talagang hinirapan ko para for difficult stage na talaga. Kasi walang mananalo ng dude kung walang mauubos na kalamansi doon sa kanilang dalawa. So, kailangan kong medyo pahirapan. So, ngayon, kung para sila mabubulol, para silang kakain ng kalamansi. So, ang isa-site nila ay
Peter Piper pick a piece of pickled paper where Peter Piper pick, boom! Okay, 5 times din ang gagawin yon. So ngayon, sila naman ang pasasaytin natin. Kung para sila mabulol ngayon, mananalo ngayon si Tita Dom. So, do or die ngayon si Tita Ruby. Kailangan niyang humabol kasi dalawa pa yung kalamansi niya. So, kailangan makpakain pa niya si Tita Dom ng isa para pareha sila, mag-tie sila. Since last round naman to, ang unang magsasite ay si Tita Dom. Okay, Tita Domski. Magsasite ka na ngayon. Okay, go! Peter Piper picks. Okay, mali na yan. Last try. Peter Piper pick a piece of pickled paper where Peter Piper pick. Peter Piper Up, mali. Wala na. Wala na. Oh. Ngayon si Tita Dom naman, ay Tita Ruby naman. Mana? O ano, do or die ka na. Go. Peter Piper pick a piece of pickled Peter where Peter. Okay. Last try. Go na? Go. Peter Piper pick a piece of pickled paper. Please, please. Paper pick. Please. Peter. Wala. Oh, wala. Oh my God. So, walang nanalo ngayon. So, para silang kakain ng kalamansi, mga kasangkay. So, yun, mga kasangkay, alam nyo na kung sino ang mananalo. Pero, watch pa rin natin kasi kung talagang kakainin nila yung last na kalamansi kakainin nila. Okay. Kain na tayo ng kalamansi. Oh my goodness. Oh. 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 Go to Dom, kain ka na. Ha? Ayan. Oh, camera tayo. Tan. Oh. Ano? Kainin ko na lang to sa akin. Oh my God. So, salamat sa inyo dalawa mga tita. Salamat sa pag-guest dito sa channel ko. At yun nga, ang nanalo ay si Tita Dom! Oh my God, panalo siya ng 50 pesos load. So, luludan natin siya ngayon. Okay. Eventually. Tita Dom, nakarating na ba yung load ko? Nakarating na yung load. Thank you, Jumar. Okay. Yan, salamat sa pag-guest dito sa channel ko. Hope hindi to yung last na natin. Mayroon pa ba? Na guesting nyo. Abangan nyo ang pagpatusok ko nito. Tayo na nga mga kasangkay, hanggang dito na lang yung video na to. I hope na na-entertain kayo at napangitin namin kayo kahit onti lang. So once again, this is your parang Jomar, aka Umak, and please don't forget to subscribe and hit nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga videos na gagawin ko. Ayun. Please, likes nyo na rin and share my videos and thank you. That's it for today. Bye and see you on my next vlog.